Sa tabing baryo, may lumang kubo na pinamumugaran ng malamig na simoy at anino. Isang gabi, natagpuan ni Lino sa likod ng kubo ang isang kakaibang wind chime, hindi gawa sa bakal o kahoy, kundi mga pinakinis na buto na tila may sariling buhay. Nang humampas ang hangin, tumutunog ito ng mahahaba at malulungkot na nota, parang iyak ng mga kaluluwang nawala sa dilim. Sa una, natuwa si Lino sa kakaibang musika, ngunit hindi nagtagal, napansin niyang unti-unti siyang nagbabago. Ang kanyang balat ay naging maputla, ang mga daliri pumayat at kumulubot, at ang kanyang mga mata ay nagmistulang walang buhay. Tuwing gabi, naririnig niya ang mga bulong mula sa chime, nagtuturo ng mga salitang hindi niya maintindihan, na para bang may tinatago itong lihim. Isang gabi, hindi na niya napigilan ang sarili. Hinawakan niya ang chime, pilit na sinusundan ng himig gamit ang sarili niyang boses. Sa bawat nota, ramdam niya ang malamig na kamay na unti-unting humihila sa kanya mula sa dilim, parang tinatawag siya ng mga anino. Bago sumikat ang araw, nakita ng mga kapitbahay ang bagong piraso ng buto na nakasabit sa chime. May ukit na pangalan, Lino. Wala na siyang bakas sa mundo ng mga buhay, at ang musika ng buto ay patuloy na umaalingaw-ngaw, naghahanap ng susunod na tagapakinig.